super relax ng engine. Okay. Dito matatagpuan ang biggest McDo sa Pilipinas. Totoo ba? Ay, huwag kang hinto. Patay tayo dyan. Ay, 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 ay. Segunda lang tayo. Kasi kanina po umulan nung pagising ko. Ayun na, ayun na. Nako, tinulak yung T-Max. Ay, X-Max pala. Nako. X-Max pala, oh. Sir, magkano yung tawid dyan? Pagka ano? Ah, 100 lang, okay. Kesa tumirek, no? Alam mo yun, pinagmamalaki yung ano. Sandaan lang, masisira yung motor mo. Nag-o-ocho yung gulong. Siyempre, tayo, Raider, tamang iwas lang. Oh, bilis, oh. BMW S1000 RR. Yan, hindi yan pinapahiram ni boss. Tapos ito naman yung pwede nating hiramin. Yun, no? Oh, ang ganda. Mas malinis tignan. Saka pagka umaandar siya, guys. Yun, no? Oh. Gamit natin ngayon ang Suzuki Raider R150 Fi natin. At dahil maulan, kaya po natin siya ginamit. Sakto, ang pupuntahan natin ngayon is pwede naman puntahan ng hindi dadaan ng expressway. Ngayon kahit hindi big bike yung dala nating motor, naka full gear pa rin ako. Kasi medyo malayo-layo yung pupuntahan ko. Tsaka gaya din ng sinabi ko sa inyo dati, kung kailan hindi ka magpo-full gear, doon ka ma-aksidente. So iniiwasan natin yun, no? Dahil walang compartment ang Raider, ginamit ko itong Ducati belt bag. Ang brand is Ogio. Meron tayong motocentric doon sa bahay pero hindi ko ginamit kasi baka umulan eh. Eh itong Ogio brand, magandang klase, tsaka waterproof talaga siya. Eh buti naman yung tatak na Ducati hindi masyado visible. Kaya okay lang kahit hindi tayo naka Ducati, no. So marami siyang bulsa, maganda yung belt niya, maganda yung lock niya at komportable siyang isuot. Kahit hindi pa ako sigurado doon sa pupuntahan natin, feel ko safe na safe ako kasi unang-una brand new yung motor. So wala tayong iniisip na pwedeng masira kaagad. At pagdating naman dito sa safety gears natin, naka-carbon helmet tayo from Chile. And syempre, para sa katawan, full padded jacket, padded na pants, at riding shoes. Caterpillar mode na naman po tayo. Na-excite talaga ako, no? Dahil bago yung motor ko. Kahit hindi siya big bike, natutuwa akong ginagamit eh. Ang cute eh. Tahimik pa. Kaya lang pakiramdam ko ang liit sa akin ng motor, no? Baka talaga mababa lang yung manubela. May pagka-challenging yung ginagawa ko ngayon eh. Kasi magra-ride ako nang umuulan. Tapos walang ABS yung motor. Pero nasa disiplina naman ng rider yan. Kahit walang mga safety features. So tignan natin. Napaka-chill ride ko lang ngayon, no? Dapat hinahataw ko na to pagkadala ko yung Z1000 eh. Or ZH2. Pero ayos na rin yung ganitong speed. Super relax ng engine. Ay! Ito, okay! At ang ganda pa ng kalsada. Mahaba-haba yung biyahe ko ngayon dahil MacArthur Highway yung biyahe natin. Kaya naman dito na ako dumaan sa Mega Dike para makabawas ng konti sa traffic. Kumbaga parang ituturo ko kayo ngayon sa local road. Dito ko na matutuloy yung plano ko na daanan yung buong MacArthur Highway from Pampanga hanggang Monumento ulit. Kasi nagawa ko na yun nung nasa akin pa yung NMAX ko eh. Ito yung tinatawag na Olongapo-Gapan Road. Medyo delikado ang kalsada na to dahil walang ilaw sa kalsada. At dati, puro sira-sira yung kalsada na to. Kaya nakakadagdag sa aksidente yun dahil yung mga rider, iniiwasan nila yung lubak. Kaso less yung visibility sa kalsada, kaya doon sila minsan nadadali. Mag-shortcut ngayon tayo. Papasok tayo sa San Fernando downtown. Ito na yung tinatawag na Palawe. Santo Niño, San Fernando, Pampanga. Nababanggit ko po yung mga pangalan ng lugar sa inyo kasi dito ako lumaki. Pagdating natin ng Bulacan nyo, wala na akong alam. Puro MacArthur lang alam ko. Dito matatagpuan ang biggest McDo sa Pilipinas. Totoo ba? Eh malaki naman talaga siya, oh. Eto na yung Mega World Capital Town na dating pagawaan ng asukal. Lupet, ganda dito ngayon. Eto na yung San Fernando Downtown. At ito po yung SM City. San Fernando Downtown. Dito sa Pampanga, apat yung SM namin. Sa Bulacan kaya, ilan yung SM nila? Kasi mas malaking Bulacan sa Pampanga, diba? Dito ako lumaki, lagi ako dito dumadaan. Masaya na ako pagka napupunta ako sa San Fernando. Dahil kahit maliit lang yung downtown dito, kumpleto naman. Sarap. Tumukod-tukod sa traffic eh, no? Para ka lang nakabike eh. Cute ng Raider, no? Dito banda, yung mga electronics, like yung mga nagre-repair ng TV at saka nagbebenta ng mga surplus na TV. Tapos may auto supply din dyan. Ayan, normal po yung traffic dito. Ganyan kaganda kapag ka maiksi yung side mirror mo. Adiling isingit. Okay pala to sa Maynila, no? Kaso wala siyang compartment eh. Ang delikado lang naman sa walang ABS na motor, yung sudden stop eh. So number one, iwasan mo yung sudden stop. Para maiwasan mo yun, iwasan mo yung bibigla ka. Parang gusto kong pumasok doon ha, kesa dito ah. Lubog eh. Patay. Nakasapatos pa naman ako. Ay, huwag kang hinto. Patay tayo dyan. Ay, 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 ay. Segunda lang tayo.
wag lang tayo mag-i-stop. Pero masaya ah. Para akong palaka nito ah. Masaya naman ito. Hindi mo pinagmamasilan yung motor. Nako, okay nangyari dun. Namatayan yata siya. Oh, survivor yung Raider, di ba? Bumababa lang yun, mukha lang malalim. Sarap ng Raider talaga, parang laruan, no? Pero nag-i-start pa lang akong magka-motor. Yung tingin ko sa Raider noon, big bike na. Kasi that time, kapag ka nagka-150cc na motor, kalma, malakas na yun. Kasi pinaka-common na motor noon is 110cc, 125cc, ganoon. Tapos ito, simulat sa pool, double overhead cam, di ba? Lakas na. Eto na, dito tayo sa MacArthur Highway, San Nicolas, San Fernando, Pampanga, at ito po yung Camp Olivas. Dito ako madalas nagpapakarga ng gasolina nun dahil mura sa Orange Fuel. Mukhang mali yung route ko. Puro lubog sa MacArthur. Pero dito sa San Nicolas, madalas talaga yung baha dyan. Nakasapatos pa naman ako. Okay, mild lang, mild lang. Taas pa lang. Mabuti nga, hindi umuulan ngayon eh, no? Pinagbigyan ako. Kasi kanina po umuulan nung pagising ko. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yan na, nakakatakot eh, no? Kaya kailangan firm yung hawak mo sa manubela eh. Malulubak ka, hindi mo alam, may potholes na pala. Ito na yung boundary ng San Fernando to Santo Tomas. Ito lang hirap pagka napapadalas yung ulan. So nasisira yung daan talaga, oh. Lalo na kung major road siya. Sa Raider naman, dahil payat lang yung gulong, kailangan magdaan-daan ka. Tsaka iniiwasan mo yung mga ganyan. Nakamags pa naman tayo, madali siyang mabengkong pagka nalubak siya ganyan. Yung mabilis ka, ayan, oh. Tapos, syempre, pwede ka sumemplang. After nung San Matias, mapupunta tayo dito sa Nagpas Balangkas towards San Simon. Ito yung napakaderechong kalsada. Dati lumulubog talaga to, tumaas lang yung daan. Ito masarap bumitaw, oh. Bumitaw sa gas, ha? Hindi bumitaw sa motor. Kaya talagang mapapadami yung river crossing natin, ah. Tago tayo sa likod ng pickup. Kasi may splash sa kabila eh. Mahirapan ako dito eh. Yan, lagay ko sa pang-angkas yung pa ako. At pala itanggalin ko sa pagkakatupi yung angkasan para dyan ako aapak. Yan. May subscriber tayo. Nakilala tayo. Paano kaya tayo nakilala eh, no? Naka-reader naman tayo. Siguro sa outfit. Nako, mag-uubad pala ako. Dapat pala naglagay ako ng sticker sa motor eh. Kailangan ko mag-ubad. Ubad. Dito yung sticker sa legs ko eh, oh. Lumabas ka mo. Tuloy mo yan. Sir, oh. Thanks. Thank you. Ingat ka. Lagay ko na lang sa harap to. Pwede naman eh. Ayan na. Baha na naman. Ito yung nagte-trending sa TikTok eh. Alam mo, CDCP tawag dito eh. Ito lagi lubog dyan, oh. Diba dami lumulutang ng mga kotse dyan? Nako, tinulak yung T-Max. Ay, X-Max pala. Nako. X-Max pala, oh. Sir, magkano yung tawid dyan? Pagka ano? 100 lang, no? Okay. Kesa tumirek, no? Kaya mo yun, pinagmamalaki yung ano. Sandaan lang, masisira yung motor mo. Pinanginay yung sandaan. Sandaan lang, ayaw mong bayad. Ah, nagtanong din sila? Nagtanong? Oo. Nagtanong sila. Ah, hindi pumayag? Oo, ngayon, paggagawa niya yun. Dikit pa sa isang daan. Oo, nabasa pa yung paa niya. Oo nga, tama, tama. Oo, kunin namin yung bakaran niya. Oo. Sige, ingat kayo. Thank you. Dahil naka underbone lang tayo eh, no? Naka marites tayo din eh, no? Marami akong lakad na hindi natuloy dahil sa bagyo. Di ba nabanggit ko nga yung ride namin sa Jeriel's Peak kasama ang Gospel Boys na naka small cc motorcycle lang, walang naka big bike. Kaso hindi nga natuloy dahil masama yung panahon eh, tsaka delikado. Although kaya naman, pero siyempre susugal mo ba yung buhay mo para lang dun sa ride. So kinancel na ng TRC Philippines. Ito na yung mga madalas nating nakikita sa MacArthur dahil bugbog sarado talaga ito sa mga truck. Kaya madalas nasisira yung kalsada. Siyempre lumulubog pa eh. Aba, may McDo na pala dito. Matagal na ba to? Tingnan nyo yung brake natin sa likod dahil sa lakas ng preno. Tingnan nyo, no? Oh, naglalak yung gulong natin sa likod. Oh. Ganyan yung sinasabi ko pag nabigla ka dyan. Semplang ka. Kaya mas maganda, engine brake ka na lang. Yun na lang ang maitutulong ng gulong sa likod. Kasi kung mabilis ka tas naglock ng ganun, ako Diyos ko Lord. Grabe yung kalsada. Wasak-wasak, oh. Paano kapag kagabi? Tas first time mong dumaan dito. Mag-o-ocho yung gulong mo. Grabe, oh. Siyempre, tayo Raider, tamang iwas lang. Para tayong naglalaro ng mobile games dito, oh. Buti maganda yung suspension ni Raider, ah. Oh, diba? Ayun na, oh.
Ang hirap kasi hindi ako pwedeng magbaba ng paa, nakapapsapatos ako eh. Ito pa yung mahirap eh, oh. Yung butas, yung tubig na ganyan, hindi mo nakikita yung kung anong meron dyan eh, no? Baka mamaya malusot ka sa portal eh, mawala ka bigla. Yan na, pag nadadaan tayo sa bato, nadudulas eh, no? Nandito na tayo sa Apalit, guys. Sa Apalit, I love it. Mabuti nga, maganda na yung kalsada dito eh, tumaas pa. Dati nung ginagawa to, sobrang traffic eh, pwede kang mag-swimming sa ginagawa nilang kalsada dahil ang lalim ng tubig eh, no? Sinara pala yung palengke, siguro itataas nila. Ganda pala yung decision, kumalis ako sa bahay, nakapote ka agad eh, no? Kaso ang init. Haba ng arangkada, okay, ang ganda ng radar eh. Ayun na yan, pababa na to. Ganyan kataas yung Apalit ngayon. Hindi nga naman lulubog doon, pero sa mga lugar na hindi pa nakataas yung daan, dito naman lulubog. So sinerts ko yung pupuntaan ko. Sabi ko, Puliland toll gate. Kasi pupunta tayo sa bypass road. Mukhang ito ngayon. Nasa 7.4 kilometers from here. So sabi dito sa mapa, kakaliwa tayo dito. Diretso towards to Malolos. Kaliwa is towards to Baliwag. Basta yun. Pupunta kasi ako sa warehouse ng Gile. Kito yung kagandahan ng compartment niya dito eh, no? Lupit. Di pa ako nagpapakarga. Nabawasan pa lang ng isang bar yung aking fuel gauge. Di ba kahit maliit yung tanke, kung tipid naman yung motor. Ewan ko lang ha, pero ako natitiparan ako sa motor na to. Ewan ko lang sa iba na sanay sa mga scooter tapos nag-rider, ganon. Siyempre ako, kumbaga iba-iba tayo ng experience sa buhay, kaya ganon. Kaya naman iba-iba rin yung pananaw ng tao eh, no? Kasi iba-iba tayo ng walks of life. Ganda nung FJ. Matagal-tagal din ako hindi nakakadaan dito sa lugar na to, ah. Ang naalala ko, huli kong daan dito nung gamit ko yung Rosie ko na motor noon. Eh ang Rosie ko na yon, yung pyesa niya hawig sa Wave 100. So naganap ako ng tambucho ng Wave 100, yung stock, para ilagay doon sa Rosie ko. So dito kami nagkita sa SM Baliwag. Eh dito ako dumaan noon. Yung kasing stock na tambucho ng Rosie ko, nangangalawang eh. Eh yung stock ng Wave 100, stainless, di ba? Tsaka ang ganda ng itsura. Yung tunog, okay lang naman, stock lang naman yung gusto ko eh. Siyempre, hindi naman big bike yung motor ko na yun. So, hindi ko na kailangan magpapansin sa kalsada. Tama na yung pang-service lang talaga siya. Update ko nga pala kayo sa nangyari sa akin itong nakalipas na isang linggo. Pinaka-latest na nangyari is nakapagpirma na tayo ng contract sa Amplify under Chair One Entertainment ang Amplify. So, sa mga bagong talent nila, pinapasok muna nila sa Amplify. Hindi sila agad-agad dun sa main. Binukod lang yung mga beginners sa mga yung bigatin na like si Sherlyn, yung Going Bulilit, tapos si Bulldog, yung mga sikat dyan sa larangan ng games, no? Ang kasabayan natin sa Amplify na pumirma ng kontrata is si Teddy Corpus, kung kilala nyo yung Jugs and Teddy, siya po si Teddy. Si Sir Gabin ng Kapinpin Family, yan, sikat dyan sa Facebook, guys, 8 million followers yan. Maganda yung mga content nila, nakakatawa. Pati si Page ni Ato, hindi man tayo kilala ni Ato, pero kilala ko siya kasi sikat siya. Yung dinidebunk niya yung mga gawain ng mga ibang vloggers. Buti nga hindi pa niya ako dinibunk eh, no? Dahil mabait naman tayo sa Sokmed. Hindi ko lang maintindihan kasi tayo ay nagmumotor, no? Like ngayon, hindi naman tayo nagla-livestream ng mga games. Naglalaro ako, ML, COD, PlayStation 5. Welcome to Pulilan! Ewan ko kung nakita niyo yung post ko sa Facebook, pero in-upload ko yun dun. Kala mo, layo-layo ko eh, no? Feeling ko, layo-layo ko na dito eh. Galing lang ako ng Pampanga eh, pero ganun talaga eh. Trip, kanya-kanyang trip yan. Tignan nyo, ganyan kagandahan pagka meron ka sariling motor. Nakukuha nyo ba yung ibig ko sabihin? Meron kang sariling mundo. Basta may panggas ka, meron kang sapat na pera, nagagawa mo yung gusto mo. Tignan mo to, ha? Itong lugar na to, hindi ako tiga dito. Medyo malayo-layo na rin sa bahay ko. Siyempre, bandang Angeles City pa ako eh. Pero dahil meron kang sariling sasakyan, ang sarap, malaya talaga, no? I'm sure naramdaman din ito ng mga may motor din. At kahit bike lang. Diba kahit nakabike ka, nakakalayo-layo ka na rin. And actually, walang gastos sa bike, ha? Maliban lang kung kakain ka at mapaplatan ka. Kaya ang sense ko noon nung nakabili ako ng bisikleta. Isipin mo yung 20 pesos lang yung dala mong pera. Makakarating ka ng SM Pampanga from our house, ha? Makakarating ka ng Angeles City. Baon mo lang dyan, ice tubig, di ba? Ganun lang. Ang sarap kasi, no? Kaya gustong gusto kong nagra-ride. Legit yun, masarap mag-ride talaga. Iba yung saya kapag ka motor.
kung ikukumpara sa 4 wheels. Masaya sa 4 wheels, oo. Pero alam mo yon, yung mas malaya ka kasi sa 4 wheels, ang laki ng dala mo eh. Medyo ilang ka pa kasi baka may masagi ka or wag naman sana may matamaan kang tao, ganun. Sa motor, mas malaki yung chance ko yung tamaan eh, no? Wag naman sana ha. Pero ganun talaga yung reality. Siyempre, dalawang gulong lang to. Pero pagdating sa parking, walang problema. Pagtatabi ka, walang problema. Hindi ka sagabal sa kalsada. Pagpapasok ka kung saan saan, wala rin problema. Napakaliit ng dala mo eh. Pagdating sa gastos, sobrang tipid. Like ngayon, tignan nyo, 2 bar na inabawas sa gas ko. Kanina pa ako bumabiyahe. Aga, alas 3 na ng hapon. So ito na pala yung pulilan. Tollgate, ambiles. Ito pala yun. Ang lapit lang pala guys eh. De, may ahatid kasi ako ngayon sa pulilan, sa jail eh. Kaya kailangan ko pumunta ngayon, no? Sunod-sunod yun yung mga lakad ko. Ito kasi yung hilig ko eh, yung mag-ride lang. Then kung kayo na naiinip sa bahay at gusto nyo rin makagala kasama ko, di ba? Yun lang yung kaya kong ibigay sa content ko. Kung may mag-trending, di very much thankful tayo dun. Pero hindi naman tayo nagbablog para mag-trending or magpasikat. Although syempre, yung mga thumbnail natin, kailangan din natin i-upgrade para makakapukaw siya ng bagong viewer. Hindi man bagong subscriber, at least magkaroon sila ng interest dito sa video natin, di ba? Kung napapansin ninyo yung mga title natin, medyo exaggerated. Pero sisikap po naman na talagang nangyayari sa loob ng video natin. Huwag naman yung lumipad yung rider pero nagmotor ka lang, di ba? Iba na yon. Pero pwede rin. Depende sa sitwasyon. Hindi naman kasi porket sinabing lumipad, eh literal na flying eh. Pwede naman lumipad na humataw, di ba? Ganun. Sana maintindihan nyo lang yung paggawa ng title natin. Kasi parang sa dyaryo lang naman yan. Meron tayong mga headers para makapukaw ng attention sa mga readers. So ginagaya lang natin yung dyaryo. Oh, bilis oh. Kaso pagdating sa 6 gear, wala ng power. Kahit nakapakat na yung throttle ko, pakat na, wala na. Hanggang ganyan lang. Oh, 120, yun lang. Etong 120, sagad ng first gear ng Z1 ko. Ayan, nag-o 124 siya. Okay naman na, yung ganito kabilis, okay na rin. Stuck pa to ha. Sabi nila, magpalit ako ng sprocket eh. Tignan natin kung may magbabago. Pag nagpalit tayo ng swing arm, ayun, doon natin papalitan yung sprocket. Kasi sunod-sunod na yun eh. Obligado kang magmahaba ng kadena eh pagka nagpalit ka ng swing arm eh. Kapag naka-Zeeds to ako, ang lakas ng talbog ng kalsada na to. Pero ngayon naka-radar ako, ang smooth ng kalsada, parang asfalto lang. Ay, kaganda yung suspension nito, no? Maganda naman kasi yung brand, yung Showa, di ba? Ito na yung pakaliwa. So, ang palatandaan lang is Petron, tapos kakaliwa. Saktong-sakto, ituturo ko kayo sa warehouse ng Gile. Kasi natapos nang gawin yung kanilang, yung display. Ang ganda niya ngayon. Alam ko itong daan na to, tiyatawag na papunta ng Balukok. Nakakalito lang kasi doon banda, Pulilan. Pagdating dito, apalit. Ito yung mga grupo ng warehouse. Hindi pa tapos yung bakod niya. So inunan nilang tapusin yung mga bodega. Nakakalimutan ko pati pala dito may off-roading pa. Dati ang opisina ng Gile, di ba, sa Mayon Street, Quezon City. Ngayon lumapit sa akin, Pulilan. Kaso naging problema yung mga empleyado. Lumayo naman kasi yung naunang empleyado nila puro tiga Manila, di ba? Tapos mapupunta sila sa Pulilan. Eh dito pa naman eh paglabas mo ng warehouse wala kang makikitang iba't ibang establishment eh. Kasi di ba nasanay sila sa Maynila. Paglabas mo may Jollibee, paglabas mo may hospital, may Grab oh. Ewan ko lang kung abot yung Grab dito. Yun yung warehouse, ang lalaki oh. Ang Gile dito, marami yung warehouse nila. Ang alam ko 28 yung warehouse nila. At hindi nila yon inupahan, binili nila. Kaya lupit, di ba? Ito oh, malamang yung mga ibang truck dito sa Gile to. Ooh. Oh, ito na yung opisina ng Gile. Pwede tayong pumasok dyan. Okay lang. Ayos ba? Sabi nga eh, gulatin mo sila. Mag-reader ka. Pasok lang ako ha. Thank you. Big bike ko. It
tour ko ngayon dito sa napakagandang warehouse nila. At dito muna tayo sa parking area. Ito yung mga sasakyan ni boss. So iilan pa lang to sa mga sasakyan niya. Meron pa doon, no? Mercedes na old model na. So dito sa entrada, makikita nyo may mga small bike doon na naka-display. Tapos mayroong mga picture ng mga helmet. Andito yung ating helmet, Reed 4-speed helmet. Siyempre tabi natin yung radar natin dyan. Pasok tayo ngayon dito. Ito yung sinasabi ko, napakaganda. Thank you. Ito yung mga display nilang helmet. Merong mga upuan dito at may bar. Ito yung dalawang BMW S1000RR. Yan, hindi yan pinapahiram ni boss. Tapos ito naman yung pwede nating hiramin. Ganyan kalaki yung screen natin, no? So guys, meron tayong bagong item dito from Lexin Intercom. I-unbox natin ngayon. Ito yung pinaka-latest intercom ng Lexin Philippines. Ito ang Lexin G2. Ang price nito is 3,500 na kayang kumunek ng 6 na riders. Wow! Ang cute niya, oh. Tapos ito yung maganda sa kanya. Napapalitan yung kulay nung shell. Ganda nung white, oh. Palitan natin ng kulay. Gusto ko white siya. Yan. Yun, oh. Ang ganda. Ang cute, oh. Mas bagay sa helmet natin. Mas malinis tignan. Tsaka pagka umaandar siya, guys. Ayun, oh. Ganda, oh. May X na ilaw po. Sila yung mga nag-abang sa akin. Yes! Pinakahit tayo dun sa kabilang warehouse. Ayun, salamat kay Boss A. So buti na lang marunong akong mag-chapstick, no? Sorry guys, ginabi na naman ako. Basta talaga sa Gilia ko. Naabot ako ng gabi, no? Pero at least, masaya tayo kasi meron tayong iuwing bagong item. Si Pibo, nag-3-bar. Nakarating tayo sa location natin. Pwede pa akong makarating sa bahay nito sa 3-bar. Ito yung hirap, oh. May tubig, tas hindi mo alam kung may hukay o wala, eh. Kaya dahan-dahan ka lang talaga, eh, oh. Buti itong Raider, hindi masailan sa mga baha-bahang ganyan. Parang ang lungkot pala ng buhay pagka gantong oras na, no? Tsaka puro truck na yung nakikita natin sa mga gantong oras. So kung truck na lang ang mga natitirang halos sasakyan sa kalsada, eh di pagdating sa Maynila, sobrang traffic, no? Maraming salamat sa mga tumapos sa ating video. At kung nakaabot ka dito, isang tunay na warrior. Hashtag warrior na lang, guys. See you next vlog. Wait, push speed. Walang tunog, oh. Nakuha ko nung nag-outro. Hindi pa nag-1 bar yung gas ko. Bye-bye, guys.